Low sound check mic test. Talaga, magloko talaga yung guy ko. Low sound check mic test. Ayan. Magloko yung guy ko. Ano yun, ring light ko talaga. Sinumpong yan ulit. Ay, saglit lang. Sinabi. Baka sakaling gumana ulit. Ayan. Shoutout po sa 3 billion dyan. Wait lang po natin ha. Ako Merry Christmas, salamat ha. Sa mga naka-BG po, salamat sa mga naka-BG. Ayan, this coming 19 and 20. 20 ng gabi. Wala na naman tayo sa... Sama ka loko. Ay talagang makisama tong ilaw na to. Hindi lang ha. Para makita nyo. Labog talaga. Naglolo. Saglit lang. Naglolo.
ayos tong ano ko. Ring light.
Selamat Ate Gloria. Ate Gloria, February 19.